everyone. And let's eat, guys. Mag-dinner na ta. So, our ulam for tonight is, of course, my special humba. See, guys? Humba. Humbang Bisaya. Lami kayo siya, guys. Yes, and of course, I have Sprite. Hindi talaga mawawala ang Sprite pag kumakain tayo ng mga meat. Diba? So, sakit ng ulo ko, guys, kasi konti lang na ano ko, na tulog. I will sleep back again anyway. So, mamaya na ako mag-TikTok. TikTok! Guys, alam niyo ba, masarap itong humba ko. Humba ko ba? Niluto ko humba. Mag-init pa talaga. Ito yung adobo na galing sa Mindanao. Yung lutong Mindanao, lutong bahay talaga. Init talaga. Tada! Humba! Gusto nyo na? Gusto nyo kain na? Sige, punta kayo dito sa amin. Magluto tayo ng humba. Let's eat, guys. Kain na din kayo dyan. Kulang na. Lami na. Lami na ba? Oh, lami. Tapos, yung fats, guys. Dapat pag humba kayo, dapat may fats din. Ito, fats. Tender, juicy. Grabe, guys. So yummy talaga. Grabe. Thank you, Lord. Kasi nakaluto ako ng humba ngayong hapunan. Madali naman eh. Gusto nyo ba magluto din ng humba? Bigyan ko kayo ng ingredients. Kasi may mga humba din naman sa vlogs, kaso mas masarap pa to sa akin humba ko. Totoo. Kung kayo makapunta sa bahay ko, masarap talaga ang humba ko. Sarap talaga. Pagkuha sa humba, ito lang. Pakikuha niyo yung humba kasi, ganyan mo yung kaldero. Mainit. Hindi man. Tuloy mo na. Kasi marami pa akong humba niluto, guys. Baka bukas meron pa ito. Masarap din kasi kain ang humba pag mga ilang days eh. Talaga. Totoo yan. Pag naghumba ka tapos mabuks mo. Oh, ito na. Ay! Ang init talaga. Ito, dami pa. Kita nyo ba? Oh. Ito na ang humba kong masarap. Marami pa. Kumakanta na ako, guys. Sensya na. Ito. Ito. Yan. Sarap, diba? Oh. Okay, balik ko muna, guys. Kiss me. Matapos mawala ng pinagkakakitaan sa Kamaynilaan dahil sa lockdown, I'm back! Grabe talaga. Ito si Manang Buragdat. Pag magkain ng humba, magdala ng kaldero. Imiss ko ng maligo ng beach. Kaya lang, bawal pa yung maligo. Tapos magdala ka ng humba. Ang sarap talaga na eh. Ayan, pinuha ng humba. Dito sa Metro Manila, ang panaderong si Efrain na pananggaling natursige. Grabe, guys. Sa isang bakery dito. Sprite. Pag may humba, Sprite. Grabe, guys. Talagang masarap talaga. Excuse me, guys. Parang naglalaway na kayo dyan. Pasensya na talaga. Tapos ito, guys. Naging busog sa plano niya ang Ay, ang init. nang pag-lockdown kasi noong March 15, Fats. tinanggal siya sa trabaho. Lang niya ng Minsan ako kumakain ng kaya ngayon, fats, ha? Minsan lang. Ngayon,
Yun ang balak. Aanuhin ko muna. Kakainin ko muna. Kaya yun ang naisip ko na negosyo lang ulit. Babalik. Kaya ma! Okay na lang. Kain na tayo! Sa humba ko, humba mo, mas masarap ang humba ko. Pero natawa ako sa sarili ko. Sa Maynila. 5 taon lang Because I cook humba so fresh. Fresh meat. And of course, mainit pa. Ayan, wala ng kanin. May kanin pa ba doon? Anak kong nilalangit. Nilalang ako pati puwit. Ilalim muna sa COVID-19 Kunin ka muna? sina Efrain, Marlene at iba pa nilang kasama. Mmm. Naman din ang DSWD Guys! tumahok sa Balik Probinsya program. I need to stop. Kaya hindi ako makain ng Umalis. ganyan, bitaw kasi nahiya talaga ako guys eh. Well. Do not forget to Again? Nahiya talaga siya guys. Subscribe my YouTube channel. And don't forget to ring the bell for more notification guys. Update sa mga YouTube ko guys. Thank you again. Thank you so much. I love you guys. Thank you for watching. And please don't forget to like,